Welcome again to our channel. Andito tayo sa kitchen ngayon para sa isang napakalaking sorpresa para sa inyo guys. Ito ay dedicated to all of those business enthusiasts na gustong mag-umpisa ng business na maaaring ito ay magbigay ng kinabukasang matiwasay sa inyo. At ito ay aming pinag-usapan na i-share sa inyo guys dahil ito yung mga tinitinda namin chicharon noon sa Italy, sa Europe. So, ngayon guys, awa ng Diyos ay nakapag-ipon kami ng pera dahil sa pag-chicharon sa Europe noon. Kaya gusto namin i-share ngayong nandito kami sa Pilipinas para sa ganun ay magamit ninyo. Okay? At hindi kayo magkakamali kung ititinda nyo, napakasarap. Okay? At ito'y quality talaga. Hindi katulad ng mga nagchicharon dyan na basta-basta. This is the export quality chicharon. Okay? So, let's go guys. Umpisa natin. Magsasampul lang ako ng mga siguro 2 to 3 kilos. Para sa inyo ay matunghayan nyo kung paano namin gawin yung masarap at quality chicharon. Okay? So, let's go. Guys, meron ditong maybe more than 2 kilos. 3 kilos maybe. 3 kilos of pork skin. At ito yung hugasan natin guys. Hugasan lang. Tapos, ito ay ating aming pakita sa inyo mamaya kung paanong gagawin natin ha. So, hugasan lang muna natin. Isa-isa. Hindi masyadong gaanong kagandahang balat itong nakuha ko guys. Pero okay lang. Importante malaman nyo kung paano lutuin. Okay? So, ito yung chicharon na malaman-laman. Kasi hindi siya skin lang. Meron siyang laman-laman. Ayan. Okay. Ito na yun. Ito na yung pork skin. Next procedure. Okay guys, andito yung maginit na yung pot na may tubig. As you see, i-boil lang natin yan. Okay? Sindihan natin. Gasol. Ayun. Ayan, then timplahan natin. Ang timpla lang yan is napaka-simple. Itong bawang na hindi ko tinanggalan ng skin. And then, 4 pieces of bay leaves. And then, black pepper. Ayan. And then, the salt. Abundant salt para ma-absorb ng pork skin. Like that. And then, let us cover it and wait to boil. Okay? Yan lang. Then, later, we will place the pork skin. Ayan guys, mainit na yung tubig, kumulo na. Ilagay na natin. Okay? Oh. Ayan. At, pakuluan natin hanggang siya ay makilnat kung sa Ilocano pa. Parang lutuin lang natin ng mga halfway cooking, no? Ganun. Takpan uli. Let it simmer for about maybe 15 minutes. Pag ganyan na guys, na kumukulo ng ito, ay hinaan lang natin ang apoy. Hinaan ang apoy. Yeah. Like that. And then, tingnan natin. Hindi pa ito pwede. Okay. Let it simmer in a low heat. Low heat lang siya. Hintayin natin hanggang 10 minutes na.
Okay, after 15 minutes, ay harvest time. Harvest time na. Ayan. Nasa ng ipit. Atin ang paunin. Lahat ng pinakuluan natin. Patayin ko na yung apoy guys ha. Napatay na. Ayan. Ayan. Oh, medyo siya nag-puff. Ayun. So, okay na siya. Ayan guys. At itong sabaw, hindi na natin magagamit yan. Okay. Ayan siya. At ito na yon. Ngayon, ang gagawin natin is linisin natin. Before natin linisin pala palamigin. Siyempre, mainit yan. Hindi natin mas mainit. Napakainit po nito. Kaya, okay. Ayun na naman. Sumalungat na naman. Pwede na. Pwede na ha? Okay. Nasasakay. Kung kaya nyo guys, nahawakan, okay lang. At, nililinis niya. Tinatanggal niya guys yung balahibo. Okay.
Ngayon ay ating sisihin dito konti. Isasangag-sangag natin sa kawali na malaki. Sangagin lang natin ng babahagyagan. At ito, lalagyan ng konting asin. Tapos haluin. Siyempre, haluin natin. Okay, let us simmer and let the fats render. Then we will mix occasionally until the fats will render enough for us to cook the chicharrones. Okay, cover and simmer it for about 10 minutes. As you can see now, makita nyo, marami na siyang fats. Ipakita mo nga yung fats niya. Nasisi na siya, oh. Nasisi na siya. Marami ng fats na render. Ayun na. Pero not enough pa rin. Kaya, bawasan muna natin yung fats niya. And then, ayun. Punta na tayo sa another step. Sa susunod na procedure. Kailangan masisi siya muna. Dahil sobra yung taba niya, guys. And then, itong ginagawa natin chicharon ay yung chicharon with laman. Kaya, ganyan na makapal. Iba rin yung chicharon na ginagawa natin na yung skin lang. At ito na yung tinatawag nilang chicharon na may laman.
chicharon na may laman, ganyan po ang laman niya. At iba rin yung skin. Mas manipis. Siyempre, manipis skin. At ito yung napakaganda pong business. Mas mahal po yung may laman kaysa yung walang laman. Yun. Napakaganda po niyang business, guys. Binuksan uli natin. At haluin uli. Hanggat di siya masisi na maayos. Para maganda yung chicharon natin, ay alisin natin ang fat, guys. Yan, dami ng fat, oh. You see that? Wow. A lot of fats. Rendered, really. Ayan, kaya hahalukayin occasionally para sa ganun hindi siya umitim, guys. Para hindi dumikit doon sa pan. Ayan. Kita nyo ito, oh. Medyo nag-brown siya. Dumikit sa palayo. Haluin natin para pantay ang kulay. Ayan. Balat. Daming fats, no? Meron nga, naalala ko noon yung meron bumibili sa akin noon ito yung taba niya. Sus, galon-galon ang binibili niya talaga. Yun pala inano nila sa hopya. Nagagawa ng hopya ba? Maraming gamit ang baboy na. Yung ano niya. Simmer again for about 3 minutes. Then hahalukayin na naman uli natin. Repeatedly hanggang makuha natin yung point na enough na yung nakuha niya, na-render niya na fats. Pwede na ulam ito eh. Pwede na may halo sa munggo na ito. Sarap ito. Okay, now, anong gagawin natin is that patayin na natin ang apoy. Okay na siya, guys. Tingnan nyo. I-close up ko. Ganyan na. Ganyan ang kulay niya. Ganyan ang itsura niya. Okay na yan. That point ay yan ang pinakamagandang pagkaluto ng ating gagawin chicharon. So that is ready for tomorrow's drying. I-dry natin doon sa under the sun para siya ay ma-dry. And then makikita nyo ang susunod na procedure. Okay, so okay na yan. Patayin na natin. So okay na, guys. Patayin ko na yung apoy. Ayan. Okay na. Nakita nyo medyo siya brownish. Beige, naging golden brown siya. Yan ang time na palamigin para sa next na procedure. Okay? At yan ay mamaya pag kalamig niyan ay kunin natin yung i-separate natin yung pork skin sa fats para i-set aside natin yung fats. Ayan. Very nice. Ayan.
Okay. Palamigin lang namin. Then, set aside natin yung pots. Then, the next procedure will be done tomorrow. Okay? Ganun lang, guys. See you sa next procedure. Saan na yung bilao mo? Hindi pwede sa bilao? Bukas yan, kasi patuluin muna natin. May mantika pa siya eh. Daming nawala ang mantika. Oh, yung mantika nasisiya. Dami. See you tomorrow. Okay guys, eto na. Pagpatuloy natin. Eto na yung ano, yung pork skins kahapon. Kailangan nating ano, i-spread yan sa bilao. Kung meron kayong paglalagyan na malapad, doon nyo i-spread para sa ganun ay matuyo na mas madaling matuyo. Matuyo na mas madaling matuyo. Para mas madaling matuyo. Yan, nakita nyo. Ayan. Tapos ngayon, ibilad natin under the sunlight. Okay. Ibilad natin. Ayan. Dito na natin i-dry. At mainit ang araw. Ayan. Kita mo yan? Init-init. So, madaling matuyo ito, guys. Ito na yun, one day na bilad. Ayan yan ang itsura. Wala pang one day yan. Maybe, let's say, 6 hours. Hindi lang 6 hours naman. Kulang pa yan. Ibilad pa natin yan. Okay. Ibilad pa rin. Pero ito, natuyo-tuyo na siya. Maybe hanggang bukas, ito ay okay na. Okay. Ayan siya. One day bilad. That is the result. Okay. One day under the sun. This is the result. Ayan. Ganyan
Ayan siya. Guys, good morning again. At ito yung ika-third day ng paggawa ko nitong pag-process ko ng chicharon. Pero kahapon, hindi natin nabilad kasi umulan. Kaya, naging ika-tatlong araw ngayon, pero meaning, pangalawang araw ng pagbilad natin ito guys. Kasi, yun nga, umulan. Hindi tayo nagkaroon ng chance na mabilad ito. Kaya, ituloy natin ang pagbibilad sa labas. Okay, let's go. Dito natin ibilad guys. Yan. Ayan, under the sun. At ang init. Ang init. Kaya okay na okay. Yan, mainit naman dito sa kanya. Sa maghapon natin hintayin na matuyo dyan. Okay? Bantay-bantayan lang dahil may mga pusa. Okay guys. Eto na naman tayo. Ngayon, magluluto na tayo nito dahil ito'y natuyo na. Ito'y na-dry siya ng 2 araw. Ayan, whole day. Ang ingay ng... Whole day siya na napaarawan at ito siya nabilad. Ngayon, naglagay kami ng yung dating mantika ng pinagsisihan nito. Yung extract na fats nito ay itong nakalagay dito. Tapos dito sa kabila ay maglagay tayo ng bago. Ayan. Vegetable oil ba itong tawag ito? Vegetable oil na ito. Okay? Ayan. Okay. Ngayon, initin nating maigi yung talagang mainit na, mga siguro, let's say, 100 degrees centigrade. Mainit na kasi, lagay natin ito. Tapos, doon naman ay mainit na, so, ayan. Ito yung chicharon na may laman, guys, ha. Iba pa yung chicharon na walang laman. Yung balat lang. Yung first skin lang. Ito naman is with laman. Okay? So, kita nyo. Ito ipa-fry natin. Ayan. So, hintayin lang natin hanggang uminit siya at malanang, anong pangalan nun? Ma-soften yung skin. And then, at hintayin na rin natin itong uminit. Siyempre, pagkalambot na ng skin dito, ay ilipat natin doon mamaya guys. Okay? Ganon kami magluto ng chicharon. At tignan yung maigi. Dito ako. Ayan, hininaan niya yung apoy kasi masyadong malakas. Hindi kailangan, pagka na uminit na ng gusto, ay pwede mo nang paliitin yung apoy. Mainit na mantika. Ayan, mainit na mainit. Natin i-haluin para pantay ang luto. Yan. Kailangan halo-haloin nyo guys kasi kung hindi, nako, masunog yung iba, hindi pantay yung luto. Kaya kailangan bantayan din ha. Ayan. Bantayan natin hanggang masoften siya. And then, iluto na natin. Okay guys, nandito na yung pangtimpla natin. We have here the salt. And then the chili flakes. Ayan, may chili flakes para exciting mamaya pag kinain. Spicy chicharon. Kung gusto nyo. Pero kung ayaw nyo, huwag nyo lagyan. Optional yan. Okay? So, andito na tayo. At bisitahin natin. Ito mainit-init na. At saka ito ay malapit-lapit na. Malapit nang ma-ready. Pagka lambot-lambot na siya guys. Kasi galing siyang nabilad. Siyempre, matustig yung tumigas siya. Okay? Oo, ayan. Kumukulo na siya.
Test natin yung isa. Diba? Yun, test natin guys para malaman kung ready na ba. Lipat natin sa kabila. Oh, hirap. Kita mo yan. Nag-puff na agad. Oh. That's what I am saying. Oh, nakita mo. Puff na siya. Ito si crackling pork chicharon, special chicharon. Gawin natin mabuti para hindi mapunat. Ready na. Ayan na. Nakita nyo? Oh, pumuputok-putok na siya guys. Ayan oh, ready na yan. Kaya hinaan na natin ang apoy. Hinaan ang apoy. Ayan, so pumuputok-putok na siya. Nakita nyo kung gaano pumuputok. Chicharon. Dito pa lang, pumutok na. Dito pa lang pumutok na siya guys. Dito. Ayan. Ayan. Ready na siya. Para na siya magsasabi, "Hoy, ito, puputok na ako. Kunin mo na ako." Ayan. Yung syrup. Wow. Ito yung chicharon na may laman. At ito, ang ganda ng putok niya guys. Yan ang sinasabi ko. Lalong-lalo na yung walang laman. Makikita nyo, nagluluto din ako niyan. Yung pork skin lang siya talaga na walang laman. Kita nyo? Yun. Ito yung may laman. Yan. Lagyan na rin ng salt. Ayan. Chili flakes. So spicy. Crackling pork. Crackling chicharones guys. Ayan. Ito, swak na pang business to guys. Very nice for business. Ayan, pang kabuhayan again. Here it is. Nilagyan niyang chili. Nilagyan niya ng salt. Wow. Kilawan na. Ayan, tikman na. Kaya lang, mainit eh. Mamaya na. Mamaya na. Excited ka naman. Hindi tayo ba ito? Okay. Ayan na. Oh, chop. Oh. Siya ng gusto. Gano'n ang chicharon namin guys. Kaya yung kakain, kahit na walang ngipin, ay nag-melt sa mouth niya yung chicharon kasi hindi matigas. Hindi yung magaspang. Okay. Ayan. Chicharon.
crunchy, crispy. Init. Try natin guys. Try ko ha. Try ko ang pagkagat nito. Hindi ma-focus guys. Ayun. I will just try to bite this for you to hear. Ulit na. Ang lasa. Ang lasa. Grabe. Sarap. Crackling pork. Here. With this. Ayan. Ito ng salt. Para may timpla. And then again. Guys, pero kunan ko siya. Ayaw niyong pakuha guys, pero kunan ko siya. Yan ang original talagang chicharon. Chicharoner. The chicharon maker is here, the original one. Here he is. Ayan. Gusto kong kumain guys, kain tayo. Nakita mo yan. Hindi kasi ma-close up, hindi focus. Bakit di mag-focus yun? Maagaw yung ano. Ayan, ayan oh. Ayan. Ganyan siya guys, oh. Oh, may laman siya. Kita mo. Kagating ko.
tagal ko nang din na tikman ang chicharon nito. Siguro mayroon ng 20 years. 20 years, wow. Tagal na talaga. Mag-iingat lang kasi ang pagluluto nito ay kailangang maingat dahil napakainit po yung mantika, ha? So, ito na po siya, oh. At tingnan nyo naman. Ang pagputok ng chicharon na yan. Kita mo yan, oh. Wow. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan siya, guys, oh. Hindi ko makuha para thumbnail sana. Yun. Ayun. So, here it is. At tapos na ang pagluto natin. Ganun lang kasimple, guys. So, ang sasabihin namin, okay, magpaalam na ako at wala ng battery. Thank you so much for watching. Please subscribe. Please click the like button and then mag-subscribe na yung mga baguhan lang and then yung notification bell para kayo ma-update lagi sa mga magagandang lutuin. Magaganda at masasarap na lutuin. At may mga pangkabuhayan pa, pwedeng pang negosyo na lulutuin natin. Marami pa, okay? So, thank you so much, guys. See you again next time. Kain na tayo. Ayan, oh, nakita mo yan? Oh, sarap. Bye-bye. See you again next time. Love you guys. Ingat. Take care. Keep safe.